guys! Welcome back to my channel. And for this video, so quite excited ako at happy dahil meron naman akong bagong gagamiting phone. Ayan, so ito ang brand ng Realme C2. Ito yung mga sumisikat na ngayon na smartphone. Ayan, so nabili ko lang ito ng 5,990. So talagang budget phone ito para sa tulad ko. So, ayan. So, actually, prepared ko talaga yung Realme 3 na 6,990. So, ayun. So, budget kasi natin is 7,000. So, ayun. So, sad to say, out of stock na siya. So, wala na siya mabili. Kasi meron na silang bagong Realme 3 na ang price nila is 7,990, 11,990, or 13,990 yata. Kung hindi ako nagkakamali. Ayan. So, hindi nila sure kung maglalabas pa ng Realme 3 na ang price is 6,990. So, dahil nga 7,000 lang ang ating budget, kaya eto na lang yung ating binili. So actually 6,490 siya doon sa town center sa Robinson, sa Balagtas. Pero nakabili ako nito ng 5,990 sa Abenson. So, pero may freebie naman kasi doon sa 6,490, may freebie na siya na na power bank at saka yung earphone. So, doon naman sa 5,990 sa Abenson, wala naman siyang kasamang ganon. So, eto lang talaga siya. So, paano binayaran mo na rin yung yung power bank at saka yung earphone doon sa kabilang outlet doon sa Robinson. So, ayan. So, ito na lang yung binili ko. Itong Realme C2 na 3GB to 32GB siya. Ayan. So, malaki na rin yung storage niya. And then, yung kanyang battery is 4,000 mAh. So, okay na rin sa akin yun kasi gusto ko yung matagal yung kanyang lifetime na battery. Yung battery lifetime niya. So, ayun. So, tara. Excited na akong makita at magamit itong phone na to, kaya mag-unbox na tayo. Okay, so ito ang kanyang packaging. So, maganda yung kanyang packaging, no? Maganda yung kulay niya, which is yellow. Ayan, so favorite ko yung kulay yellow. So, okay, so ayan yung una natin makikita pag inopen natin itong box. So, itong kulay yellow na to. And then, siguro nandito yung kanyang information guide or quick guide. Ayan siya. So, open natin. Ayan. So, ito na. Yung makikita natin dyan yung ito yung kanyang ejector tool. Ayan. So, panundot. And then, ito yung kanyang information and quick guide. So, ito na yung ating unit. Ayan, di ba? Ang laki din niya, in fairness. Malaki yung kanyang screen size. So, nasa 6.1 inches siya. So, ayan, meron pa siyang cover na plastic. So, bago yan, so, tignan natin kung ano pang nilalaman itong karton na to. So, ayan lang. Itong, makikita natin itong charger niya. Ayan. And then, itong kanyang data cable. So, ayan. Ayan, so ayun, yun lang yung laman niya. Wala na siyang iba pang kasama. Ayan, so by the way, dalawa lang yung pagpipilian nating kulay. Ang black diamond at itong blue diamond. So ito yung pinili ko kasi talaga na-attract ako sa kanya. Maganda talaga siya. And okay, so ayan, alisin na natin yung kanyang cover na plastic. Wow, 'di ba? Ang ganda niya, oh. Diamond cut, tapos talaga na-attract talaga ako sa
design niya. So, impressive yung kanyang design. Unique. Tsaka may pagka-matte siya, oh. And then, yung kanyang logo. So, ito yung kanyang camera. Ayan. And then, ito yung kanyang front. So, 6.1 inches siya. Tapos, ang bigat niya is 170 grams. So, and nandito yung kanyang power key. And then, andyan yung speaker, yung mic, and then yung pag charge ka. And then, ito naman yung kanyang volume key. Ayan. So, sa side nun yung kanyang SIM card. So, wow. Maganda siya. So, okay. Open na natin siya. Wow. Ang ganda niya. Ang ganda ng resolution niya, oh. Ang ganda ng image. Bongga. So, ayan, oh. Madali naman siyang i-swipe agad. Ayan, responsive naman. So, ayan, try naman natin siya i-open. So, ayan, no, responsive pa rin siya. So, mabilis siya, in fairness. Ayan, oh. Okay. So, okay. Ito naman yung performance niya pagdating sa camera. So, para sa akin, okay naman yung kanyang quality. So, maganda naman siya. So, meron siyang sharpness. But kahit sa selfie, so okay siya para sa akin. Okay, so try naman natin siya sa video. So, ayan, Mars. Ang ganda rin niya. Oh. Yung kulay niya, mas na-enhance pa siya. Mas gumaganda yung kulay niya. Dito sa Realme C2. So, ayan, oh. Kitang-kita nyo naman yung kanyang sharpness. Tsaka yung kulay niya, buo, maganda. So, in fairness, maganda talaga tong Realme C2 para sa akin. Ayan. Ayan, so okay naman. So, ito naman yung front cam niya sa video. Ayan, so ito yung model ko, si Miss Cara Gladed. Oh, diba? Pak na pak. So, ayan, so far, so good. Ayan, Mars. So, ayan, Mars, ito na nga yung ating bagong cellphone. Ayan, so sa halagang 5,990, so sulit na yung pera ninyo dito. Yung Realme C2, so okay siya. Para sa akin, okay siya. So maganda na rin siya sa camera. Okay na rin yung kanyang storage. And then yung kanyang battery na 4,000 mAh. Okay na okay yun sa akin. Ayan, so talagang hindi na nagpapahuli itong Realme C2 at lahat ng mga product unit ng mga Realme C2. So I guess hindi na talaga sila nagpapahuli sa mga mamahaling mga phone dyan sa atin. So ayan, yun mga kamas, itong aking first impression dito sa Realme. So ang gustong-gusto ko dito is itong kanyang ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda ng kulay niya. And then yung kanyang diamond cut, 'di ba? So dalawa yung kulay na pagpipilian niyo dito. Itong diamond blue at saka yung diamond black. Ayan. So mas nagustuhan ko tong blue kasi mas iba naging dating sa akin. 'Di ba? So unique yung kanyang yung kanyang design. Ayan, unique yung design niya. Kaya tapos may pagka-matte siya. Ayan, so okay na okay ito sa akin. So may wala siyang jelly case, so kailangan pa natin siyang bilan ng jelly case. So ayun, so wala kasi siyang free na jelly case. So okay lang din naman 'yan. So ayan, tapos magaang lang siya. So hindi naman siya ganun kabigat. So okay lang, tapos napaka-handy niya. So madali siyang hawakan, tapos hindi naman siya madulas, so hindi siya nakakatakot hawakan kasi nga baka dumulas siya agad sa kamay mo. Ayan. So, ito naman yung first impression ko dito sa phone na to. So, okay siya sa akin. Kaya excited na akong gamitin siya.
Ayan, so sa camera okay din siya, sa video okay din siya sa akin. So overall naman is okay naman. So wala lang naman din siyang ang tawag dito, yung fingerprint scan. Ayan, so kasi sa Realme 3 lang siya meron. So okay lang din naman siya kasi meron naman yata siya sa face. So ayan, so hindi ako ganong kateki kaya mga basic lang talaga yung mga na-share ko sa inyo kasi hindi talaga ako mateki sa mga gadget. Ayan, so sa gaming okay din naman siya. So kahit hindi ako naglalaro kasi sa review dito so okay yung sa gaming to pero hindi kasi ako talagang pala mahilig maglaro. So okay lang din naman yan. Pero sa mga mahilig maglaro, ayan, so okay din ang gaming niya. Okay din siya. At hindi rin masyadong umiilit ang kanyang battery kapag naglalaro kayo. Yan sa review din dito sa ng ibang YouTubers natin, no. So okay siya. So ayan, Mars, thank you for watching. Ayan, so sana nagustuhan niyo naman ang ating vlog today. So kung nagustuhan niyo, just give it a thumbs up. At kung bago ka dito, so make sure na mag-subscribe ka at pakihit na rin ang notification bell para sa mga future video. So, ayan, Mars, thank you for watching. God bless to all. And see you next time. Bye!